Salain ang cake flour. Baking soda, asin, at baking powder. Haluin gamit ang whisk. Ilagay ang mantika. Ang itlog, haluin, ilagay ang asukal. Isunod ang evap. Haluin at lagyan ng ube flavor. Sa una, blue yung naging kulay niya. Pero, hindi ko alam bakit. Sa katagalan, magiging violet na lang din yan. Dahil po matabang sa panlasa ko, dinagdagan ko siya ng asukal. Pero depende na lang din sa inyo kung gusto niyo magdagdag. Sunod po, i-grease natin ang ating mga lagayan. Ilagay na po natin sa ating mga ulmahan.